evening po sa lahat. Welcome again to my channel guys. Yung mga kaswertres natin dyan na nag-update palagi sa ating channel. Good evening po. Sana po ay nasa mabuti tayong kalagayan at health po. Anyway, recap po tayo sa result kanina po. Pasensya na at hindi po ako nakapag-upload ng video kanina tungkol po sa 6-3 tsaka 6-6 na pairing kasi na-busy kasi ako eh. Pumunta kasi ako ng palengke tapos na malingke. And then, medyo kasi ako na-idlip kaya hindi po ako nakagawa ng video. Recap po tayo sa result po. Yung result po kanina ng umaga ay 762. And then ngayong 5 PM po is 035. And then sa 9 PM po 635 lumabas po yung inaabangan nating 6-3 na pairing po. And congrats po sa mga yung nagtaya po na nagdagdag lang ng isang combination sa pairing natin na hot pair. Anyway po, sayang po kasi talaga kasi sana man lang na i-post ko or na i-share ko sa YouTube po na channel ko. Kasi sa tingin ko marami pa ring mananalo eh. Kasi pinost ko ito sa GC ko kanina na kung ano yung posibleng numero para doon. Naka-post po eh. Ito po yung pruweba na naka-post po siya. Naka-post to kanina eh. Binigay ko to sa kanila. Wait. Saan ba yun? Ito siya eh. Nagbigay ako kanina. Sabi ko dito sa GC ko. Asa na yun? Nawala tuloy. Wait ha. Kasi active pa tong GC ko kahit ngayong gabi eh. Eto. Sabi ko kanina ng 3 PM po. Do you know guys, nga akong kombi sa 6-3 or 6-6 is nagtanong sila kung ano. Ito yung guide po eh. +1 tsaka -1 lang siya sa nga guide. Then 636 guide step 1 lang po. Ligas lang po tayo ng 1 step lang po. So yung combination natin 637, 635, 626, 646. Yun po ang posibleng lalabas na combination. So, 4 yun eh. So, yun to yung binigay. Tapos, lumabas ngayon yung 635 sa 9 PM draw. Meron na naman pong mga nanalo. And congrats po sa lahat ng winners na nanalo po sa GC. And then, especially po sa mga tao pong nag-subscribe sa akin na nakuha po nila yung pares sa hot pair natin na waiting. And don't worry po kasi meron pa po tayong hot pair na aabangan po sa susunod. Ito po yung sinasabi kong solid na mga combinations, yung mga pinagtutuunan talaga natin ng pag-compute po na kumbaga may quality siya na combination. Yan. Abangan nyo po yun sa susunod yung pair natin na 7-0. 2 combinations lang po yan. And then, sana po manalo tayo. Shout out po ako sa mga ka-GC ko. Shout out kay Mami na sabi niya single pero ready to mingle na taga Dumaguete. Dumaguete ba? Tama ba ako? Shout out po kina Ma'am Nika, kay Sir James,
Sino pa to? Kay Ate Helen, kay Ma'am Jidin, and then sino pa to po dito? Yung mga active na lang. Kay Ma'am Cathy, kay Ma'am Esther, kay Love Mahilom, kay Sir Horlin Paul. Yan po yung mga ka-GC ko po na active. Kay Agaw Virgie po. Kay Agaw po na Virgie na taga Taguluan. Yan. And then shout out po ako sa mga nanonood ngayon po sa ating video, na sana po subaybayan nyo po yung mga susunod nating mga video, na meron po kasi tayo mga binibigay na mga hot pairs, tapos mga hot guide, hot combinations, yun po. And then ayun, pero sad to know po na natapos na po yung inaabangan natin na 6366. Tapos yung waiting ko po na inaabangan is yung 70, kasi yung malapit sa akin na sa tingin ko ay tatama po talaga. And then double check ko po ngayon, upload po tayo ng video bukas. Pag nakita natin na malapit na, yes po ako. Then sana naman lang po sa mga, may request po ako. Yun po sa nagpost po ako kanina na tungkol sa GC. May pinost ako kanina sa wall, pero private ko kasi iwas tayo sa mga scam na yan eh. Kasi may mga tao talagang mapanlamang, ganun, ginagamit tayo sa mga maling paraan. Ganyan, kaya naka-private yun. Hindi nyo na makikita sa post ko sa FB, pero meron na po akong napasok na sa mga GC. And then post lang po ako ulit, bantayan nyo lang po yung post ko, dahil hindi po ako napopost palagi ng ganyan na nagre-recruit tayo for a GC na maging ka-member ko. Hindi po ganun kadali yun eh, kasi bihira lang po akong mag-recruit ng mga members ko, yun po. And then advice ko lang po, kung meron po kayong mga kakilala, friends, again po pa-remind lang po, mga friends, mga kilala, relatives, or ano po na mahilig po sa larong ito, paki-recommend yung video ko, at saka sana po manalo po tayo. Yan po yung inaasam-asam ko sa palagi, na sana po ay mabigyan tayo ng panalo, at kahit konti man lang po ay masolusyonan ng ating mga inaasam-asam na solusyon sa ating problema. And then pray always po tayo lahat na sana na in good health po tayo, at saka po advance happy Mother's Day po sa lahat ng mga nakasubscribe na mga mamis po dito sa ating channel, at sa lahat po ng mami, na yung mga mami natin na talagang nagmamahal sa atin. Shout out po sa lahat ng mamis, sa lahat ng sa buong mundo po. Sana po ay bigyan sila ng karagdagang mga lakas para sa masubaybayan nila ang ating mga buhay, tsaka mabigyan pa natin sila ng pagmamahal, na ating maipagpalit sa kanilang pagmamahal na binibigay sa atin. And then po subscribe na lang po ulit for more information po sa 70 na pairing. Ipopost ko lang po sa video. Sana po hindi tayo mahuli sa pag-post. Tulad po kanina, nahuli tayo eh. Lumabas na po yung inaabangan natin. Sayang naman. Pero wag kayong mag-alala, kasi pag andito pa po si kaswertres nyo na si LYADG eh, pag nakapokus tayo, walang imposible. Yun po ang ating pananaw po. And congrats po to sa lahat ng nanalo, and then God bless po sa lahat. Mahilig ka bang tumaya ng 3D Lotto? Pero wala kang ideya o naguguluhan ka kung anong tatayaan mo? Pasok ka sa channel ko, baka swertihin tayo. Magbibigay ako ng tips kung anong magandang numero sa pamamagitan ng sariling strategy at pamamaraan ko. Pero advice ko lang po, huwag niyo pong iasa ang lahat sa larong ito.
dahil ito ay swerte-swerte lamang. Paki-subscribe na lang din po ng aking channel at paki-click ang bell icon para ma-update kayo sa mga susunod kong mga video. Maraming salamat po.